Kamusta na kayo? Si Vanjo Merano ito ng panlasangpinoy.com at nandito na kami sa Chicago. Galing kaming Pilipinas. Para sa inyo na hindi pa nakanood ng video namin sa Pilipinas, i-check nyo lang sa YouTube kung saan kami nagluto ng kung ano-anong pagkain. Nagluto din kami ng tuyo doon at ng danggit. Pati na rin ng sinangag na kanin at kinain namin ni Mrs. Ang sarap talaga sa Pilipinas. Ngayon, kakadating lang namin sa Chicago at jet lag pa. Madaling araw pa ngayon pero gising na ako. At eto, naisipan ko tuloy magluto ng pagkain pang almusal. Marami kaming mga tira-tirang pagkain dito. Meron kaming tirang chicken adobo. Meron din syempreng kaning lamig. At meron din kaming natirang corned beef. Yung corned beef, ang ginawa ko doon ay ginisa ko lang at nilagyan ko ng patatas. Maraming leftover. Kaya naisipan kong gumawa ng chicken adobo fried rice at ng tortang corned beef. Mukha naman sigurong okay yung kombinasyon na yon. Kaya tara, samahan nyo na ako. Gawin na natin. Nasa refrigerator lahat. So, i-check muna natin kung kumpleto ba yung ating kakailanganing mga ingredients. At pagkatapos yan, umpisa na natin ang pagluluto. Magpe-prep muna tayo ng mga kailangan nating ingredients. Ito na. Ito yung corned beef na ginisa ko lang na may patatas. At ito naman yung chicken adobo. Kailangan pa natin itong himayin. Paghiwalayin natin yung laman dun sa buto. At syempre, kapag sinangag, nilalagay ko sa refrigerator yung kanin. Nang sa ganon, medyo tumigas to, no? Para pag isasangag natin, talagang maganda dahil matigas na, madali itong paghiwalay-hiwalayin. Ito, so okay na itong mga kailangan natin. I think, kompleto na. So, ayan, maghahanda lang ako ng bawang para dun sa ating chicken adobo fried rice. Ay, pati yung itlog pala. Dahil nga magluluto tayo ng torta, syempre kailangan ng itlog. I-prep na natin itong mga ingredients pagkatapos magluto na tayo. Okay, una natin gagawin yung chicken adobo fried rice. Maglalagay lang ako ng guantes para hindi na ako magugas mamaya. Yan. Ito yung kanin. So itong kanin, nilagay ko sa refrigerator para nang sa ganun tumigas. Kasi ang gagawin ko ngayon dito, paghihiwalay-hiwalayin ko. Mas madaling paghiwalay-hiwalayin itong kanin kapag malamig, no? Dahil yung starch kapag pinalamig natin, tumitigas to, hindi to nagiging madikit. So yun yung reason. Kaya ngayon, tinan mo, di ba? Tapos haasinan ko lang to. Inaasinan ko na kagad yung kanin bago ko pa lang isangag para mahalo na itong mabuti. Pagka-asin, itutuloy ko lang yung pag-distribute sa asin. At pagkatapos nyan, ready na to. Pwede na natin isangag. Pero bago yan, i-prepare muna natin yung bawang. Nilagay ko lang yung bawang dito sa almares. Dudurugin lang natin ito o i-crush lang natin. So kapag nagmamadali kayo, i-crush nyo lang yung bawang, hindi nyo na kailangan itong hiwain ng maliliit. Pero syempre, mas maganda kung pwede ninyong hiwain ng maliliit kung may oras kayo. Pero para sa recipe na to, dudurugin lang natin. Kung ordinaryong sinangag na kanin lang ang gagawin natin, ready na to. Pero dahil nga meron tayong adobong manok, gagamitin natin yung ating leftover. Ayun, so pagkatapos itong bawang, ready na itong bawang, itatabi ko na to. I-prepare naman natin yung adobong manok na leftover. Ayan. Kukuha ko dito ng isang bowl. Kasi ang gagawin ko dito, ito yung lalagyan ng adobo, no? Hihimayin natin yung laman. Ilalagay natin yung laman dun sa bowl. Yan, ta-transfer lang natin. At syempre, dahil konti lang yung ating leftover rice, hindi natin uubusin ito lahat. So, yung tamang sukat lang ng chicken adobo, siguro mga 2 drumstick o hanggang mga 3 drumstick lang. At pagkatapos ito, hihiwain natin maya-maya. Kukuha ko ng sangkalan at ilagay na natin yung shredded na chicken. Pinakamaganda dito kapag hihiwain natin ng maliliit na peraso. Ayaw natin ng adobo fried rice na malalaki yung hibla ng manok. Unless gusto ninyo, pwede ninyong iluto na. Pero para sa akin, mas gusto ko yung maliliit. Kaya hiwain lang natin. Pagdating sa paghiwa, dahan-dahan lang at mag-ingat kayo. At nasa sa inyo kung gaano ka liit yung hiwa na gusto. Basta sa akin gusto ko yung chopped. As in chopped lang Huwag na masyadong maliliit. Basta yung saktong-sakto lang kumbaga. At pagkatapos ito, ilipat lang natin ito sa bowl. Yung pinaglagyan natin kanina. At i-prepare na natin yung ating tortang corned beef. Naglalagay lang ako ng ground black pepper dito sa ginisang corned beef. Yan lang. Hindi na ako maglalagay ng asin dahil nagisa na nga yan di ba?
Naasinan na natin at timplahan na natin. At maglalagay tayo ng isang pirasong itlog. Isang piraso lang. I-crack lang natin. At i-diretso na natin dito sa bowl. Ganyan lang kasimple yan. Since timplado na tong corned beef, gusto ko lang ng extra kick kaya may ground black pepper kaya ako nagdagdag. Yan, at haluin lang natin mabuti. Basta siguraduhin lang natin yung itlog at yung ground black pepper na distribute na dito sa mixture. Ganun lang yan. At ready na tayo. Pwede na tayong magluto. Ang una nating lulutuin ay yung tortang corned beef. Wala ko ng wok. Pwede kayong gumamit ng ordinary na frying pan. Initin lang natin at lagyan natin ng mantika. At i-distribute natin yung mantika mabuti. Isiswirl ko lang ito. Yan. Napansin niyo, no? Malakas yung apoy kasi kailangan natin painitin yung mantika. At kapag uminit na yung mantika, ilagay na natin yung corned beef mixture. Yan. So, sasandok lang tayo. Nasa sa inyo kung gaano karami. At pagkatapos nyan, i-adjust natin ngayon yung init. Hihinaan lang natin ng konti. At itutuloy lang natin yung pagprito. Ayaw nating masunog kagad, kaya ako hininaan. Makala ng mga 1 minuto, and check natin yung gilid. Kapag humihiwalay na yung yung patty, ibig sabihin niyan ready na to. Pwede na nating i-slide katulad niyan. Okay na yan, i-flip lang natin. Ito yung shortcut. O, di ba? Ganyan kabilis. Lulutuin lang natin yung kabilang bahagi ng mga 1 minuto. Ayos na yan, o 1.5 minuto. Basta naka-medium heat lang tayo. At ready na tong ating tortang corned beef. Ang ginagawa ko bago ko tanggalin, para wala masyadong maraming mantika, itinutula ko lang papataas. Pansinin niyo yung mantika tumutulo, di ba? Yan. Para hindi maging mamantika yung ating tortang corned beef o yung ating corned beef patty. At pagkatapos yan, tatanggalin ko lang ito dito sa ating pan, ilipat lang natin sa isang maliit sa plato at ituloy lang natin yung pagluto dun pa sa remaining na corned beef. At pagkatapos, iluto na natin itong ating chicken adobo fried rice. Kaya maglalagay lang tayo ng panibagong mantika. Initin lang natin. At dahil nga fried rice na to, sinangag na may chicken adobo na flakes, maglalagay tayo syempre ng bawang. Ito yung bawang na dinikdik natin kanina. O yung crushed garlic. Simple lang itong kailangan natin gawin. Kailangan lang nating lutuin itong garlic o igisa hanggang sa maging light brown. Para mas mabilis ang ginagawa ko, may konting mantika, tinitilt ko itong pan o itong wok, at nandun lang sila sa isang area. No? Nandun yung mantika, nandun yung garlic, halu-haluin na lang natin para hindi tayo mahirapan. At once na mag-light brown na, okay na yan. Ilagay na natin yung chicken na na-chop na natin kanina. Ito yung ating leftover na chicken adobo. Kahit luto na tong chicken adobo, ang ginagawa ko, ginigas ako pa ito ng mga 1 minuto. Para na magkaroon ng texture. At pagkatapos yan, simpleng-simple lang, ilagay na natin yung kanin na asinan na natin kanina. Pagkalagay ng kanin, pwede na natin itong isangag. Kung maghahalo-haluin na natin. Wala na tayong ilalagay na extra ingredient pa. Ganito lang kasimple itong recipe na to. At malasang-malasa na to dahil nga yung chicken adobo natin, luto na at malasa na. At naglagay pa tayo ng bawang. At syempre ng asin. Ayan, so itutuloy lang natin yung paghalo. Siguraduhin natin na na-distribute mabuti lahat ng mga ingredients. At iluluto ko lang to ng mga 3 hanggang 5 minuto. At ito, ready na to. Hahaluin ko lang for the last time. At ang bango, amoy na amoy ko na. Ililipat ko lang ito sa isang plato. At pagkatapos itatap na natin yung ating tortang corned beef. At kainin na natin. Kanina pa ako nagugutom.
Yan! Ready na tayo! Maglalagay din ako dito ng sriracha mayo. Ayan, medyo kakaiba yung yung condiment na to sa iba sa inyo. Pero isa ito sa mga paborito ko. Naglalagay din ako syempre dito ng ketchup. Maglalagay tayo ng ketchup maya-maya. Ito kasing sriracha mayo, meron itong creaminess ng mayonnaise at meron din itong kick o yung medyo anghang galing sa hot sauce. Kaya naman medyo kulay orange ito. Yan yon. At syempre, pagandahin natin. Mag-ping-ping-ping din tayo. Yan, maglalagay lang ako dito ng chopped na parsley para mas maging mukhang appetizing. Ayan, ready na to. Tikman na natin. Sandali, para may kulang. Nakalimutan ko yung ketchup. Dali, kuha lang ako ng ketchup sandali lang. Hindi ako makakain ng ganito kapag walang ketchup. Siyempre pa, banana ketchup yan. Diba? Wala nang sasarap sa ating Filipino banana ketchup. Okay, fight na to. Ang sarap. Kung meron kayong mga leftover na ginisang corned beef o chicken adobo, subukan nyo itong recipe natin. Magugustuhan nyo ito sigurado. Simpleng-simple at madaling gawin. Gusto ko nang ubusin ito pero bago ang lahat. Maraming salamat sa pag-load ng video. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe, pakisubscribe na lang po. Pakiclick yung subscribe button na nasa ilalim ng video. Kung meron naman kayong mga recipe request, alam ko marami kayong recipe request, pakisabi lang sa akin. Kung meron kayong mga feedback o kahit anong comment, pakigamit lang yung comment box sa ilalim ng video na to para iparating sa akin ang mensahe. Ayan, at ano pa ba? Ayun. Isa pa, nasa Instagram tayo sa mga hindi pa nagpa-follow. I-search nyo lang sa Instagram, Panlasang Pinoy. Okay, ito ubusin ko na to at nako, napakasarap. Nagugutom na ako. Tara, saluhan nyo ako.